Guys, what is up? This is Mark Torres again. At ngayon, tuturuan ko kayo ng tamang paraan kung paano paatrasin ang inyong sasakyan. O yung tamang pagpapareverse ng ating mga sasakyan. Una sa lahat, bibigyan ko kayo ng tip paano natin malalaman na pantay yung ating gulong. At yun ay sa pamamagitan ng tatlong butas na ito. Itong dalawang maliit dapat lagi nasa baba, tapos itong mas malaking butas nasa taas. Kaya lang, pag inikot mo yung manubela mo ng ganito, yung gulong mo lumiko na, hindi na pantay, pero yung manubela mo, ganun pa rin yung itsura. Yung malaki nasa taas, yung maliit nasa baba. Kaya para maibalik natin ang gulong sa straight position, isasagad natin ang manubela natin sa kaliwa or sa kanan. Ngayon yung malaking butas, yung pangalawang pag-akyat niya sa taas, yun ang nangangahulugan na pantay na ang gulong mo sa labas. Yan ang una. Pangalawa, ibig sabihin pantay na. Isagad naman natin sa kaliwa yung manubela, tapos iakyat natin sa taas yung malaking butas. Una, pangalawa. Okay, so ibig sabihin yan, pantay na yung gulong natin. Dapat pantay na, tingnan natin. Ayun, okay? Minsan kasi may mga nalilito, akala nila pantay na yung gulong nila dahil sa posisyon ng kanilang manubela. Pero yung kanilang gulong bumabaling sa kaliwa or sa kanan. Kaya dapat alam natin yan kung paano ibabalik ng tama sa straight position. Ang sunod naman natin i-check ay ang ating tatlong mirrors. Ang ating rear view mirror, ating side mirror sa kaliwa, at ang ating side mirror sa kanan. Sa pag-check ng ating mga side mirrors, makikita na kagad natin yung sides ng ating sasakyan. Pwede rin kayo bumili ng bilog na yan for blind spot o yung mga hindi natin nakikita sa ating mga side mirrors, katulad ng gulong. Diyan makikita natin yung mga ito. I-check din natin ang view over our right shoulder and over our left shoulder para makita kung mayroong mga parating na tao or mga sasakyan. At syempre, titingnan din natin ang ating likuran. Kung na-check mo na at clear na, dumako na tayo sa pag-reverse. Para makapag-reverse, apakan natin ang clutch ng sagad. Tapos sa cambio, ipasok natin ang ating gear sa reverse or letter R. Makikita mo yun dito sa iyong cambio, yung letter R. So pasok mo lang doon. Ganon din sa automatic, pag nailagay mo na sa letter R yung iyong cambio, iangat mo lang ng konti yung iyong brake at aatras ka na. Sa manual, ganito naman. Pagkatapos mo maipasok ang cambio sa reverse, ibaba mo na ang iyong handbrake at dahan-dahan mo nang itataas ang iyong clutch. Hanggang dun sa point ng clutch bite o yung panginginig. Dun sa clutch bite o sa biting point, pwede nang umatras ang iyong sasakyan at hindi mo na kailangan gamitan pang gas. At palaging tatandaan, ang bilis ng ating reverse ay kasing bilis ng ating second gear, kaya dapat laging dahan-dahan lang. Pero kung gusto mo nang medyo mas mabilis, mas itaas mo lang ang iyong clutch. Or minsan, dagdagan mo ng konting gas. Or apakan mo ng konti yung iyong gas. Pero most of the times, dapat dahan-dahan lang yung iyong pag-atras at yung kanang paa mo laging nakaalalay sa treno. Kung kayo naman ay aatras papunta sa kaliwa, isasagad nyo lang ang inyong manubela sa kaliwa. Kung aatras naman kayo sa kanan, steer nyo lang yung inyong manubela sa kanan at aatras na kayo papunta sa kanan. Punta muna tayo sa kaliwa. Atras tayo papunta sa kaliwa. Kaya sagad natin ang ating manubela sa kaliwa. Tingnan natin. Ayun, so maatras tayo papunta sa kaliwa. Pero, yung ating harapan nagsiswing out papunta sa kanan. Kaya dapat maingat tayo na baka may tamaan tayo dyan or may abutin ang ating harapan. Ganito ang nangyayari mula sa camera sa labas. Kung ikaw ay atras papunta sa kaliwa, ang harapan ng iyong sasakyan ay pupunta sa kanan. Subukan naman natin umatras papunta sa kanan. So yung manubela nakasagad sa kanan, at kapag ikaw ay umatras na, ang likuran mo ay pupunta na sa kanan. At ang harapan naman ng iyong sasakyan ay pupunta sa kaliwa. Sa labas, ganito ang nangyayari.
Sa pag-atras, mahalaga na inyong tatandaan yung aking itinuro tungkol sa manobela kung ilang ikot ba para maipantay natin ang ating gulong. So ganun lang mga idol, so sana nakatulong ako sa inyo at natuto kayo sa video na ito.